FYI guys, ito na naman po ako, si Teacher Das. At ito po yung online tutorial natin sa mathematics po. So wala na po tayo, tapos na po tayo sa basic fundamental operations. Ito po ay nakalain na tayo sa most essential learning competencies na binigay sa atin ng department. Bago pa lang po sa channel ko, huwag po kalimutang mag-subscribe, mag-like, at pakihit po ng bell notification para po updated tayo sa mga bagong educational videos ko, lalong-lalo na po sa math at saka science na i-upload ko dito. Of course, kapishare na rin lang po sa ating mga kaibigan para mas marami pa tayong matutulungan ng mga bata sa elementary at saka sa high school at sa mga magulang para makakashare din po sila, makakapacilitate sila sa learning endeavors, sa pag-aral po ng kanilang mga anak sa kanilang mga kanya-kanyang. Ito po yung karugtong ng explanation po natin sa translating real life, okay, situations into algebraic expressions or equations. So ngayon naman po ang pag-uusapan po natin ay defining a variable in an algebraic expression and equation. Okay? So ito na po ang pag-uusapan natin sa ngayon. Okay. So bago po natin to ngayon ang ating discussion ay of course, ulit-ulitin ko po ito, hindi po ako magsasawa. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please po, huwag po kalimutang mag-subscribe, mag-like, pakihit po ng bell notification para updated ka sa mga bagong educational videos na i-upload ko linggo-linggo. At of course, pakishare na rin lang po sa ating mga kaibigan para po mas marami pa tayong matutulungang mga mag-aral, mga magulang, mga kapwa ko teacher, hindi lang po sa Northern Samar, kundi sa buong Pilipinas. Kasi po, ito po ang purpose po nitong tutorial na ito ay makapagbigay ng kaunting kaalaman sa ating mga pupils, sa ating mga mag-aaral na kahit wala pong face-to-face classes ay meron din naman po tutorial. Okay? Pwede po itong i-save tapos i-play ng i-play ng i-play hanggang hindi pa naintindihan ay paulit-ulit hanggang sa maintindihan at ma-master. Okay? So yun po ang purpose po nito. Okay? Okay. So, pupunta na po tayo sa ating discussion. Okay. In an algebraic expression, any letter or symbol that represents a number is called a variable. Okay? So, lahat ng letter or anong symbol ba yan, yun po ay nagre-represent po ng number, ng unknown quantity. Yun po ay tinatawag na variable. Okay? In this expression, a number may be replaced by a variable. Or a number may replace a variable. A specific number represents a constant. Okay? So, kapag number na ang nakita natin doon, number lang ha, wala siyang kasamang letter, yun po ay constant. Okay? Ang letter or any other symbol na nagre-represent ng isang unknown quantity, yun po ay tinatawag na variable. So wag po tayong maguguluhan, wag po tayong matatakot na kapag meron na tayong nakita na number, tapos may letter, natatakot na tayo, algebra, mahirap. Wag po nating, ulitin ko, wag nating ilimit yung kaya ng ating isip. Okay? So ang ating isip ay isang super computer. Okay? So mas matalino pa ang utak natin sa isang super computer. So kayang-kaya natin. Okay? A term is a number or variable or a product or quotient of a number and variables raised to a specified power. Okay? So ulitin ko ha, ang term ang pinag-uusapan natin. Term is a number or variable or a product or quotient of a number and variables raised to a specified power. Okay? So, babalikan ko ha. Product or quotient. Term na po yun. Okay? Tapos, variables raised to a specified power ay term din. Pero, meron tayong dapat ilagay sa ating isip dito paano natin malalaman na ang tinitingnan pala natin na expression sa algebra ay isang term. Okay? Kasi meron tayong makikita dyan eh. Maraming numbers. Pero, isang term lang pala. Hindi pala dalawa, hindi tatlo, kundi isa lang. Okay? The terms are separated by plus or minus sign. Kapag ang mga numbers na yan, kapag ang mga symbols na yan, kapag ang mga number with symbols na yan, ay hindi po separated ng plus or minus sign, yun po ay isang term lang. So, kapag ang mga numbers, yung expressions, yung mga combinations of numbers and symbols and mathematical symbols, kapag yun ay separated ng plus or minus, separate terms na po yan, ibig sabihin, dalawang term na. Okay? So, doon lang po natin ilalagay at ibabalik natin sa ating isip na kapag ang expression ay separated ng minus or kaya plus sign, dalawang terms na yan siya. Okay? So, it is not necessary to write the plus sign at the beginning of a term. Siyempre naman. Okay? So, 2. Ang ibig sabihin niyan is positive 2 plus 2. Pero hindi na natin ilalagay yan. Kinakailangan lang natin maglagay ng sign sa beginning of a term kung yan po ay negative. Pag positive, not necessarily. Okay? Lagay natin yan sa ating mga isip. The numerical factor of a term is called coefficient. Okay? So, siguro naman, hindi pa masyadong medyo vague pa, kasi words pa lang. Okay? Pupuntahin natin yung figure. Okay? At merong label. Okay, ito na. So, dito makikita natin, meron na tayong dalawang terms. Sapagkat, ang 2x at saka ang 5 ay separated ng plus sign. Kung 2x minus 5, 2 terms pa rin yan. Pero kung 2x times 5, 1 term lang po ito. Okay? So, ayan. Ito na. So, ang 2x ay isang term at saka ang 5 ay isang term. Dalawang term siya sapagkat separated ng plus sign. So, yun po ang binasa natin kanina. Ang pinag-usapan natin kanina. Ngayon, itong 2 ay ang numerical coefficient or simply coefficient ng x, ng variable na x. Ang x naman ay of course ang variable which represents an unknown quantity. And of course, ang 5, sinabi ko kanina na kapag ang given po ay number, siya lang mag-isa, wala siyang kasama na letter, yun po ay tinatawag na constant. Okay? So, x, variable, 2, numerical coefficient or coefficient, and 5 is the constant. Okay? So, ilagay po natin yan sa ating isipan. In the above expression, that is 2x plus 5, x is a variable whose value is unknown to us, which can take any value. 2 is known as the coefficient of x. Okay? 5 is the constant. Okay? Therefore, yung given natin na figure ngayon, yung algebraic expression natin ay dalawang terms. Yung isang term ay 2x at saka isang term ay 5. Sapagkat separated nga po sila ng plus sign. Okay? So yan. Madali lang. Next! Okay, so pupunta tayo sa real life scenario na naman. Okay? At babasahin ko po ang scenario. A basket of fruits has attis and guava. The attis are 4 times the number of guavas. Ayan na naman ha. Attis are 4 times the number of guavas. There are 20 fruits in all. How many attis? How many guavas are there? Okay? So, yun po ang senaryo natin. To find the answer to the problem, you need to translate the phrase into mathematical expression or equation. So, babalik na naman tayo doon sa ating lesson 1, yung translating real-life scenario or situations into algebraic expression. Okay? Let us use variables to represent the number of fruits. Since the total number of fruits is given, let us represent the number of fruits. Okay, so ngayon, andito na. Babasahin ko ulit para hindi tayo maguluhan. A basket of fruits has attis and guava. The attis are 4 times the number of guava. There are 20 fruits in all. How many attis and how many guavas are there? Okay? So, let X be the number of guava. O, ulitin ko, baka isipin nyo, ay palaging X lang ang gagamitin na yung nating variable. Hindi. Pwedeng ABC, pwedeng MNO, pwedeng XYZ. Yun po ang kalimitang ginagamit na mga letter na variable, na nagre-represent ng variable para sa anong quantity. Pero, you can use any of the letters in the alphabet. Okay? So, let X be the number of guava. And, ang guava, X. Pero yung attis, 4 times. So, ang ibig sabihin is 4X. O, diba? Let X be the number of guava. Ang attis, 4 times the number of guava. So, ang ginawa natin is 4X be the number of attis. So, the expression is X plus 4X. Okay? Kung ilalagay natin ito sa equation, that is x plus 4x equals 20. Okay? So, yun po yun. So, let us study the expression. Ang terms po natin ay 2, x at saka 4x. Kasi po, separated ng plus sign. Ang variable natin ay x. Ang numerical coefficient natin ay 4. Ang constant term natin ay wala. Bakit? Sapagkat ang 4 ay may kasamang letter. So, hindi po siya constant. Babalikan lang po natin, ang isang number na walang kasama, yun po ang matatawag nating constant. Okay? Okay, pupunta po tayo sa another example. Okay? Para malaman po natin. Okay. So, 20, ito ang, of course, yung less than, ang ibig sabihin ay minus. Ayan, makikita naman natin. Yung times, of course, yung times natin na symbol sa multiplication. Okay? Okay. Ngayon, pag-aaralan natin kung ilang terms. Ilang terms ba ang algebraic expression na 5 times 8 minus 20? Okay, babalikan natin. Paano ba tayo magkakaroon ng terms? Paano ba natin masisiparate ang dalawang terms kung separated siya ng plus or minus sign? Ilagay natin yan sa ating mga isipan. So ngayon, dito sa 5 times 8 minus 20, meron lang po tayo 2 terms. Bakit? Sapagkat ang 5 times 8 ay separated ng multiply sign, ng times sign. So, 1 term lang po siya. Ano po ba ang, itong minus eh. Ito ang minus ay sinisiparate niya ang 5 times 8 at saka 20. Okay? So, ang term natin dito, isang term ang 5 times 8 at saka isang term ang 20. So, 2 terms lang tayo. Kasi nga, matatawag lang natin na separate term ang isang expression or isang term kapag separated ng plus or minus sign. Okay? So, ang number of terms natin ay 2. 20 and 5 times 8. Wala tayong variable. Numerical coefficient, wala rin sapagkat nga walang variable. Babalikan natin, kapag walang variable at walang variable na kasama ang isang number, wala po tayong numerical coefficient. Or more or less, kapag walang variable wala ring numerical coefficient. Basta yung variable ay nakadikit sa number. Okay? Pero kapag halimbawa x plus 2, may variable pero walang numerical coefficient. Pwedeng meron 1, automatic, sapagkat yung x preceded yan by a quantity na 1. So, kapag 1 yung number niya, yung numerical coefficient ng variable, kahit hindi na po natin ilagay yung number na yan na 1. Okay? So, x plus 4, ang ibig sabihin yan is 1x plus 4. Okay? So, ang numerical coefficient ng x ay 1. Okay? Okay. Numerical coefficient, wala. Variable, wala. Constant, meron. Tatlo. Tatlong constant. Bakit? Kasi lahat sila number eh. Walang variable. 5, 8, at saka 20. Okay? Next, ito. Translate, ito. 4 times 4, ayan, sa baba, 4 times, ang symbol niyan ay ito. Sum, of course, plus 3 and W. W din. Okay? 4 times the sum of 3 and W. So, hanapin muna natin ang sum of 3 and W. Ang sum of 3 and W ay nire-represent ng 3 plus W or W plus 3. Kaso nga lang, meron tayo dito 4 times. So, ang 3 plus W ay itatimes natin sa 4. 3 plus W times 4 or 4 times 3 plus W. Okay, ito incidental teaching po. Sa 3 times W, kung makikita natin, palaging naunang number sa liter. Okay? So, yun po ay ang universal rule na kapag ganun po, halimbawa, n plus 3, pwede naman po yun, n plus 3. Pero, pagdating doon sa pinaka-final answer, dapat mauna po ang number kaysa sa 3. Okay? n plus 3, 3 plus n, ito 3 plus W or W plus 3. Okay? So anyway, meron lang tayong yung rule lang po yun. Yung sinusunod lang po. Okay? Pero pwede naman magbaliktad yan. 3 plus W, W plus 3, pwede po yan. Okay? Okay. So ang term po natin ay mayroong isa lang. Bakit isa lang? Sapagkat yung 3 plus W ay enclosed ng parenthesis, ibig sabihin, isa lang siya. Isang value lang. Tapos, minultiply lang natin ng 4. So, babalikan na naman natin yung rule kanina na ang terms pwede lang ma-separate kung separated ng plus or minus sign. E ito ay siniseparate sila ng multiplication. So, isang term lang siya. At yung 3 plus W ay hindi natin pwedeng tawagin na dalawang terms. Bakit? Sapagkat they are enclosed in a parenthesis. Kapag nasa group po, yung isang group po, kahit napakaraming terms dyan, that is considered as one term. Parenthesis, enclosed ng parenthesis, ng braces, o kaya brackets, one term lang po yan. Huwag kalilimutan. Okay, sa variable, meron tayong W, numerical coefficient, of course, yung 4, constant, none. Okay, magtatanong kayo, bakit ang numerical coefficient 4? Hindi 1 o kaya ang 3. Eh, ang 3, malapit sa W eh. At saka, sabi ko, di ba kanina, lahat ng variable, merong numerical coefficient na 1. Babalikan na naman natin. Sapagkat po, ang isang expression na enclosed ng grouping symbols, either parenthesis, braces, and brackets, isang term lang po yan. Kung kaya, wala po tayo, ang numerical coefficient po natin ay 4 at hindi po 3 or 1. Kasi po ang 3 plus W ay isang term lang kasi isang value lang kasi enclosed siya ng grouping symbols. Tapos, imumultiply natin ng 4. So, ang for ngayon, ang numerical coefficient. Okay. Constant, wala. Okay? So, pare-parehas lang yan. So, ito, di ba? Yung algebraic expression natin is 4x plus 24. Enclose siya ng parenthesis ng grouping symbol minus 36. Okay? So, ang terms natin ay dalawa. Ano yan? Isa ang 4x plus 24. Isang term lang yan. At saka ang 36. Ang 36 po, walang kasama na liter kung kaya constant. At they are separated by a minus sign. So, dalawang term sila. Okay? Ganun lang po kadali. Ang variable po natin ay x. Ang numerical coefficient po natin ay 4. Ayan. Constant, ayan, negative 36. Okay? So, pare-parehas lang po yan yung explanation natin. Okay? Okay? Okay. So, pupunta na tayo dito. Application. Okay? Application natin dito. Yung answeran natin na yung 1, 2, 3. Okay? Answeran natin yung 1, 2, 3. Yung 4 at saka 5. Kayo na ang mag-answer. Okay? So, number 1 tayo. 2x plus 10. Number of terms. Ang number of terms dito, 2x plus 10. Ang 2x at saka 10 ay separated by plus sign. So, they are considered as 2 terms. So, number of terms, 2. Variable is x. Constant term is 10. Okay? Yun ang nag-follow tayo doon sa rule, ha? Kasi kapag number lang, walang kasama na letter, constant. Kapag ang number kasama ng variable, coefficient siya. Okay? Any letter, variable siya. So, kung kaya x dito. Number of terms, 2 sapagkat separated ng plus sign. So, 2, variable is x, constant term is 10. Pupunta tayo sa number 2. 3x plus 2y minus 5. Pupunta tayo, babalik tayo sa rule. Separated by plus or minus considered as separate terms. So kung kaya, 3x plus 2y separated ng plus, 2y minus 5 separated ng minus. So they are 3 terms. Variables, x and y. Constant term, negative 5. Okay, punta tayo. Number 3, number of terms. Of course, 1. Wala naman siyang kasama. Variable, S. Constant term, none. Wala siyang constant sapagkat ang 4 ay kasama naman ng variable na S. Okay. Number 4 at saka number 5, kayo na po ang bahala. Okay? So, mahirap ang number 4, oh. 12 over M minus 8. Ayan. So, basta mag-stick lang tayo dun sa rule, sa batas, sa guide, okay? Sa basic, sa basis, hindi tayo magugulan dyan. Okay? Sabihin ko na lang dito, ha, sa constant term. Ang constant term ng number 4 ay 8, negative 8. Yan. Okay. So, yun lang po ang ating discussion doon sa defining a variable in an algebraic expressions and equations. Okay. Ang susunod po natin na discussion ay problem solving na. Yun. Medyo mahirap, pero sinasabi ko nga, kapag ready ka, kapag motivated ka, kapag iniisip mo talaga na kinakailangan meron kang matututunan, is, of course, madali kang makakaintindi.